Nagbabalik. Ito yung nangyari sa buhok kong dapat gray. Pero, what I like about this one, is, para siyang, ayun, metallic. Nakalagay naman din kasi, parang metallic gray. I'm planning to have another set. Kasi, ilang percent nga lang ba yun? 6%? Ano yung pinakabawang percent? Meron lang mga parts na medyo natagalan nga ako sa pag-video. Pasensya na. Kasi may roots na to. So, ayun. Ito yung kinalabasan niya. Pero, I like it. Kasi, iba-iba siya. Variation. Tapos, ano pa? Pa-dark yung color na parang nasalon mo. And, pero, ito siguro dapat magiging color niya. Yung mga nandito. I'm not really sure. Or, hindi kasi talaga siya pantay, guys. Pero what I like about this one is it turned out what I really wanted, na parang what do you call this color nga ba? Parang bronze na faded na matamlay. Wala, lakas lang makasyalo para sa akin. Ang gusto ko din kasi yung pinaka white na hair like this, parang hindi babagay or mahirap i-achieve dahil kulang pa nga daw yun sa bleach, sabi. Pero, ito yung kinalabasan niya. And, so far, so good. Pero, medyo ano nga lang yung ilalim ko. Hindi kami magkasundo. Na parang medyo natigas na siya. Yeah. Pero hindi naman siya parang, nangyari na kasi yung sa akin na elastic na siya, na hindi na maganda yung yung hair mo. So, ayun yung update sa bleach ko. Ayun, or makapal lang talaga yung buko, or wala lang talaga ako ligo. Hindi ko talaga alam. So, ang cute lang din. Parang, iba yung kinalabasan. And, ayun, if you want to try this one, mag-bleach muna din kayo. And di natin sure kung ano kalabas na sa inyo. Pero that was the thing that I did. Sa personal, I don't know kung same lang din sila. Pero, bet ko na itong gandang color. And, if meron din ako na 12% and metallic gray din, siguro, pag nanawa na tayo dito sa color na to try naman natin ulit, baka ma-achieve na natin yung ganong color. So, ayun lang para sa ngayon, guys. Sana na-enjoy nyo tong pale pero bonggang hair color. I really like this one. Like, I don't know, parang Barbie na, alam mo yung color ng hair ni Barbie? Ay, ewan ko kay Barbie ba yun? Parang faded na brown. Yun. I really like gray, pero baka kasi hindi na naman normal ng mga tao. Ano ba naman buhok yan? Ano ba naman buhok yan? Someone criticized me. Someone criticized me. And it was from somewhere. Sabi niya, pag ganyan ang kulay ng buhok, ano naisipan mo? And she was old. And meron siyang rank. So, I just, pag-ano na lang ako. So, personally for me and to you guys, ako wala akong pakialam kung anong gawin niyo sa buhay niyo. And,
I'm really a pusher. Napunta na tayo doon. Pusher ako. So, if ever you want hair color pink, blue, even though hindi tayo friends, hindi tayo magkakalala or whatsoever, I really would appreciate na nirurot kita dito sa banda ko. And I'm not really saying anything bad. I'm really like, sabi ko pa sa boyfriend ko, wow, ang ganda ng ganito, ganyan. And sana lahat ganun yung pag-iisip. So, no negativity ba? Negativity for this side. So, bahala na kayo dyan. Comments, I get hurt by comments, pero bahala kayo dyan. Ano? So, ayun, sana guys ay enjoy nyo rin tong video na to kasi ako nauna sa ayun, update. Kamukha ko na naman si Caroline sa hair niya and nauna ako. Tinatanong ng papa ko, sino nauna magpawala sa inyong dalawa? Ako po yung nauna. Hindi. No hate. Caroline is so pretty. Hindi ko mapapatay yung ganun ka-pretty. Oh my gosh. And this is the color that I wanted for a long time. So, kudos. Wow. Diba? I just really have to figure out my bangs. Kung hindi ko alam kung paano kayo magkakasundo. Or, do I have it like full bangs? Tingin niyo, babagay sa akin yung full bangs. Meron pala akong medyo konting buhok. Diba? Bagay. So, bawal ang full bangs kasi meron ako dito ang puyo. So, ayun lang guys. Chit-chat. And, ito lang yung naging fail na para sa akin hindi fail na hair color ko. And, kung nagustuhan mo tong video, give it a thumbs up. Kung ayaw mo, edi wag! Joke lang. And if hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka lang sa... Ano daw? Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka lang sa baba. And kung may tanong, sagot. Comment ka lang sa baba. And yun lang para sa ngayon. Ingat. Ciao, guys. Guys, ingat. Ciao. Nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka lang sa... Ano daw? Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka lang sa baba.